Okay, so welcome sa aking vlog. Konting usapang business tayo ngayon. Gusto nyo bang kumita ng extra 2,000 to 4,000 a month? Pwede mas malaki pa, depende kung saan yung location nyo. And kailangan nyo lang aralin ng konti and konting research lang. Napakadali itong business na to. Ano itong business na to? Papakita ko sa inyo. Nakikita nyo ba yung box na yan? Kakawi ko lang galing Angeles City. No? Kinuha ko yan sa malapit sa boarding house ko. Doon ko pinaship. Bubuksan natin, pakita ko sa inyo laman. Alright guys, so siguro inisip nyo kung anong business yung tinutukoy ko. Eto, sabihin ko na. Ang laman nito, itong box na to, i-unbox natin, pakita ko sa inyo. And bibigyan ko rin kayo ng idea paano ito ginagamit. Ito yung PiSO WiFi. Okay, so ang PiSO WiFi is yung device siya na huhulugan mo lang ng piso and then makakapag-browse ka na ng internet. Tama-tama to kasi nasa probinsya kami. And dito sa probinsya, limited lang yung mga may internet. So sakto, meron kami access sa internet connection. And para lang siyang basic na networking. Ayan, para kasi siyang i-connect mo yung mga iba't ibang cellphone sa isang Wi-Fi connection. Paano mo sila matcha-charge or babayaran ka nila. Ganon. So ang piso Wi-Fi is device siya na kung saan huhulugan ng piso and then makaka-connect sila sa internet. Sa technology ngayon, napakarami ng murang access points sa online. So mas mura na siya ngayon compared nung ilang years ago na lumabas tong piso Wi-Fi. And medyo marami na rin naka-piso Wi-Fi ngayon. Pero dito sa lugar namin, since wala akong kalaban or walang ibang may piso Wi-Fi, susubukan natin. Yung kita dito, hindi siya ganun kalaki. Pang sideline, okay lang, pambayad ng internet, pwede na. Depende na lang talaga kung saan kayo nakalagay and sa setup nyo kung gaano kalayo yung mararating ng wifi nyo. Kung makaka-receive ng signal yung buong barangay nyo and then huhulog na sila ng piso, makaka-connect sila, mas marami kang kikitain. Although mas malaking setup yon, maybe sa ibang video pag in-upgrade natin to. But for now, for a beginner pack, ganito yung ma-receive nyo. Alam ko marami kayong tanong pero sa ngayon, buksan natin itong box na to. Okay, so ito yung laman ng box. Ayan, yung inspection na ng ni Gary. Baka daw may laman na pagkain. Ayan. So ito ay yung LAN cable. Ayan. Ito yung outdoor LAN cable. Dapat outdoor to eh. Got 6. Tingnan natin kung outdoor nga to. And may tarpaulin siya, no? Ayan. Ayan yung tarpaulin niya. PiSO WiFi. Sorry sa ingay. May ngayon. Yun yung basura sa amin pag nangongonekta. PiSO WiFi. Connect. Maghulog lang. Ayan. Instruction. Ito yung access point. I believe ito yung outdoor antenna. Ayan. Na isa-set up mamaya sa labas. Papakita ko rin sa inyo. Ito na yung PiSO WiFi. Kailangan ko pala ng lock. Sabi natin. Hindi ko muna sasabihin kung kanino ko pinagawa, no? Hanggat di ko natetest. And then, kung okay siya, I'll let you guys know sa susunod na, sa review, sa full-time. I mean, i-explain ko sa inyo pagka na-review ko na yung bagay. Kasi sabihin ko kung kanino ko pinagawa. Alright guys, so ito yung PiSO WiFi. So ayan, huhulog nyo lang yung barya dyan. Ayan. Modern na yung coin slot nya. And I believe this coin slot is digital na. Unlike before nung bata ako, yung mga coin slot sa mga video games, depende sa bigat ng coins, sa hugis ng coins. But for this one, napoprogram na yung ganito. Kahit anong coins tinatanggap niya. So piso hanggang 10 peso tinatanggap niyan. So, yun, maganda yung pagkaka-build niya. May mga konting lang, siguro dahil sa biyahe din, sa layo ng biniyahe nito. Galing siyang Manila actually.
So, ang set ng ganito kasama yung access point, it will cost you around from 8,500 to 15,000, 16,000. Depende sa makakausap nyo, depende sa laman niya, depende sa kung anong nasa loob niya. So, isipin nyo na lang may maliit na computer sa loob niya na magko-control kung sino yung mabibigyan ng signal or kung sino yung makaka-receive ng Wi-Fi. Okay. And ayun yung kable. Tingnan natin yung loob nito. So, maganda yung pagkakagawa sa kanya. Comment ko lang is sana itong part na to is sarado na rin. Kasi pag nabasa yan, pwedeng dyan mag-umpisa yung umangate o ano man. Pero, okay siya. Maganda. Saan natin? Kailangan nyo ng padlock dito. Ayan. Ito yung kumakalampag kanina eh. Yung nagbabasura. Ayan. Diyan papasok yung pera. Ayan. Ayan. Ito yung sasalo ng pera, ang box. Ayan. Ito yung loob. Alright, so ito yung loob niya, no? Ito yung coin slot. Ayan, yan yung coin slot. Yan na yung pinaka-computer niya sa loob. Yan na yung lahat ng kailangan nandyan na. Ayan yung parang pinaka-power supply niya. Orange Pi. Ayan. And may exhaust fan din na siya sa gilid. Alam ko may ilaw sa harapan eh. Ayan, may ilaw to. So, subukan nating configure to mamaya. Pakita ko rin sa inyo kung paano. Alright, ito naman. Dito magkakatalo yan eh. Ito yung isa sa nagpapamahal dyan. Actually, nag-iiba-iba yung presyo nila dito. Dahil depende sa kung ano nakalagay na access point or Wi-Fi antenna ang presyo ng PiSO WiFi nyo. Kasi mas mahal, mas magandang klase, mas mahal siya. So ito yung medyo entry level lang na malayo naman ang mararating. So comfast. Kalimutan ko ng model to eh. EW71. Ayan. CFEW71. So, yan. 2.4 GHz lang siya, walang 5. So, basically kasi mas malayo ang 2.4 GHz kaysa sa 5 GHz kasi mas tumatagos to, although mas mabilis ang 5 GHz and mas marami siyang channel. So, comfast. Ayan. Dati mahal yung mga ganito. Sobrang mahal. Ngayon may mga option na around 2,000. Ganun. So, ayan. Ano pang kasama niya? Screw. Ayan. Ito. Power cable para sa power cable. Hindi naman natin gagamitin yan. LAN cable pang program, pang testing. Ayan. Bakal pang lagay sa poste kasi pwede natin siyang i-mount sa likod. Ayan. Tapos antena. Ito yung dalawang antena niya. Ito ay PoE yung adapter. LAN PoE. Okay, so it's not final na pero hindi ko siya sinet up. Ito yung router, modem router PLD. And ito yung laman ng PiSO WiFi. Tapos yung antenna is ito, labas. Yan, kawayan. Okay, so tinetesting natin yung WiFi. Andun siya, yun. Yung sobrang liit na yun. I'm not sure, mga 100 meters away. Ayan, yun sa kita. Ayun. Andun yung antenna. And I'm still getting full bar 2 Mbps dito sa range na to. And kaya pang lumayo. I think kaya pa hanggang doon sa dulo. Ayan. So bukid na to kung makikita nyo. Yo! So andun yung setup ng manual again. Alright, so ayan na yung final setup ng antenna natin. And so, diyan ko muna siya nilagay kasi inaayos ko pa yung stand niya. And yan. So ngayon naayos ko na yung stand niya. Nalagyan ko na siya ng stand and naipwesto ko na siya sa pwesto na gusto ko. Alright, so sana nagustuhan nyo itong vlog na to. Sana may natutunan kayo. Kung interested kayo sa PiSO WiFi, abangan nyo yung susunod na upload natin ito. Pag in-upload natin to,
in-depth review or yung review kung magkano kinikita, kung okay ba yung kinikita. And kung kanino ako nagpagawa, tetest muna natin yung gawa niya, yung product niya, bago ko siya i-promote kasi gusto ko sigurado na okay yung product bago ko siya i-endorse. So far, okay naman siya. And again guys, salamat sa panonood. Kung gusto nyo pa makita yung update dito, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko. Thank you for watching guys and go vegan!